Hello, magandang gabi po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa ospital. Oh my God. So, ayan. Kasi kanina sumakit yung tiyan ko. First time kong sumakit ng ganito. Pagkatapos ko kanina mananghalian, kinain ko yung pagkain ng alaga ko. Yung niluto kong lamb biryani. So, ayan. Pagkatapos kong kumain, nagpahinga lang ako, tapos yun, uminom ako ng vitamin C, yung inaano sa tubig. Tapos natulog ako mga 30 minutes, nakatulog ako. Tapos yun na, yung pagbaba ko mga 5:30, sinisikmura na ako. Pagkaramdam ko masakit yung sikmura ko, pero sikmura lang. Tapos yun, nung hindi talaga matanggal, pinalabas kami ng amo ko, ng alaga kong bulilit, kasi yung mga alaga kong malalaki nagpunta sa labas, nag-walking sila. So every afternoon, kami naman ang maliit na alaga ko yung lumalabas. Ay, nahulog. Ayan, umami. Babago yung So ayan. Tapos nung nasa labas na kami, so lalong sumakit yung tiyan ko kasi mahangin. Tapos yun, sabi ko sa alaga, pasok na ako tayo. Tapos yun, pagka pumasok na kami, yun, sumakit na lang sumakit. Humihiga ako, tapos yun, sumakit na pati sa tagliran ko. Dito, parang blatted yung tiyan ko. Tapos sinisikmura ako na parang nagugutom, nakabusog naman ako. Nagugutom ako, tapos yun, parang blatted yung tiyan ko. Ayun, sa tagliran ko. Nararamdaman ko na to dati pa. Kasi pag humiga ako pa kanan, minsan magigising na ako nakahiga. Tapos yun, ngayon nag-decide na talaga ako na pupunta ko dito sa ospital kasi 9 o'clock na, masakit pa rin tiyan ko. So wali 5, 6, 7, 8 3 hours na sumasakit yung tiyan ko. Kaya nag-decide na talaga magpaalam sa amo kung pupunta sa ospital. Tapos yun, sabi niya baka naman daw dahil doon sa ininom kong medicine, kasi nga nagka-COVID ako, maano yung weak yung tiyan ko, kasi malakas daw yung iniinom kong medicine. Tapos ngayon may iniinom pa akong medicine dahil yun sa menstruation ko. So ayan, inultrasound ako. Nandito ako ngayon sa Barin Hospital. Inultrasound ako, mayroon daw nakikitang taba sa loob ng tiyan ko. So ayan. Hintay na lang ko ng result kung ano. Ayan, itong na to, dextrose na to, sa pain reliever ato sa tiyan ko, sa stomach ache ko. So ayan, sabi ng amo ko, ano daw yung stomach ache na yan? Di daw, sabi ko stomach pain, may pain ka ko yung sabi niya, baka naman daw doon sa menstruation ko. Sabi ko hindi, kasi dito sa taas ko lang ako kumain. Tapos sabi niya baka naman daw doon sa spices, too much spices, kasi ng Arabic, kasi siya din ang bigat din daw ng katawan ng ng tiyan niya. Siyempre meat yun mabigat talaga sa katawan. So ayan, andito na ako, prepare na ako, makapagpalit na ako ng pang-operating dress. Waiting na lang ako, sunduin dito, papunta na kami sa operating. So sabi ng nurse, katatapos lang niya kasi binalik yung ng dextrose ko. Sabi niya yung grouping daw ng blood ko hindi pa nadating, at saka kaya nahuli, pero nandiyan na daw, na-approve na lahat. Bali yung na lang sa akin, may nanganak pa daw doon sa sa operating room. Kaya waiting pa ako. Siguro pag natapos daw yung nanganak na yun, sunod na daw ako. Pero yun, pina-prepare na ako. Kaya natin to, magpagsubok na to. Kaya wag lang tayong bibitaw, mahal tayo ng Panginoon. So yan, ngayon June 25, 2020, appendicitis, operahan ako.
po ako mamaya pag katapos ka ng maoperahan na ako. Pero ang sabi sa akin, appendectomy lang daw. Yung bubutasan lang daw yung sa may pusod ko. Tapos doon daw ipapasok yung, hindi ko alam yun yung camera or pagtanggal ng ano ko. So, ayan, hindi ko po alam yun. Yun, pasalamat pa rin ako kahit paano hindi ako yung uoperahin. Sana nga po, yun na nga po gawin sa akin. So, maraming salamat. Kay Princess din, thank you very much. Nakairam ako ng charger, kaya nakapag-charge ako. So, ayan. Thank you, Princess. Inday. Yeah. Gutom na. Since yesterday. Last nakain ko nung for 3:30. Kasi yun na yung kumain ako. Katapos ko kumain. Tapos nagpahinga ako. Tapos yun. Tapos ko nagpahinga. Uminom ako ng vitamin C. Akala ko yun na yun. Sumakit lang yung tiyan ko kasi maasim nga yung vitamin C. Yung tinutunaw sa tubig. Tapos yun. Sumakit na yung sikmura ko hanggang sa gabi na. Akala ko yun nga lang yun. Tapos yun pala. Akala ko nga din yun kasi hindi ako natunawan. Kasi kumain ako ng laing na gulay. Akala ko hindi ako tunawan. So, ayan. Nagdumi naman ako, pero hindi naman siya basa. Yung normal lang siya. Tapos, gusto ko siyang sumuka nung naramdaman ko. Hello. Andito na ako sa aking room. Ayan, pahinga-hinga na. Bawal ba ako uminom? Ano yung lalamunan ko? Ayan. By God's grace, ito na. Tapos na po. In-appendectomy lang po ako. Hindi ako inoperahan. So, yun din daw po ay, hindi ko pa nakikita dyan ko eh. So, ayan. Hindi na muna ako magsasalita ang marami. Pero okay na po ako. Sabi ng doktor, stay lang po ang aking oxygen for 24 hours. So, maybe bukas pa ako makalabas. Pero okay naman daw yung paghinga ko. Pero ina-advise lang mag-oxygen. So, ayan. Thanks God. Okay na po ako. Wala na yung sakit na. Pero yung sabi ng nurse, sabi daw ng doktor sa kanya, medyo namamaga na daw yung appendix ko. So, ayan, thankful pa rin ako. Sabi nila, maswerte pa rin daw ako kasi hindi pumutok yung appendix ko. So, ayan, baka daw makauwi na ako bukas. Hindi naman ako baka tilalamunan ko. Pero, okay lang po ako, okay na ako. Tinatanong ng nurse, strong nga daw ako. Sabi ko, strong ako kasi yan ang binibigay sa akin ng Panginoon. Feel ko na strong ako. Kaya yun. Nagpapasalamat ako sa mga nurses dito. Ang bait nila. Mga kabayan. Buti na lang dun sa operating room. Mga kabayan yung nandoon. So, ayan. Thank you. Okay na ako. Wala na yung nakakamdaman kong pag tinatouch ko kasi dito sa gilid ng tiyan ko. Parang masakit. Pero ngayon, wala na akong nakakamdaman. Sakit. So, ayan. Maraming salamat. Salamat sa Panginoon. Okay na po ako. Nagpapahinga lang ako. Baka daw bukas ng hapon makauwi na ako. So, ayan. Appendectomy yung ginawa sa akin. So, ayan. Yan yung nangyari sa akin sa ospital. Paano inoperahan. So, ngayon, ipapakita ko lang po sa inyo. Kinuha ko lang to sa YouTube, yung video na to, kung paano inoopera ang appendectomy. So, ayan. Kinuha ko lang po ito sa YouTube para magkaroon lang po kayo ng idea paano yung ginagawa yung appendectomy. So, ayan. Ayun pala, nandito na ako sa bahay. July 1 na.
So, June 28, nakalabas na ako ng hapon ng 5:30 o 5 ba yung ganyan, 5:30. Tapos yun, uwi na ako sa bahay, dito sa bahay. Tapos pag kinabukasan, nag-start na ako nagtrabaho. Pero hindi naman yung as in na trabaho talaga. Pero nag-start ako mga tanghali na nagbantay-bantay lang ng bata kasi nahihiya din ako sa amo ko. Pero sinabi ko naman sa kanya, dapat 2 to 4 weeks ang recovery ko dapat. Tinawag naman niya ako. Syempre, kaya naman. Yun, nag-start na lang ako. Pero okay lang naman. Yan, tapos pagkakagabi, yung kasama ko yung nagpapatulog kasi paggabi kasi, syempre bubuhatin. Mga nasa 6 kilos na kasi yung alaga ko. Around 10 pounds lang ang hindi, below 10 pounds lang ang pwede kong buhatin. Or maigi nga sana kung wala. Para ba mabilis ang paggaling ko. So, ayan, paggabi siya ang nagpapatulog. Ang kasama ko, ang driver namin. So, ayan. Ngayon, July 1, July 2 bukas, sana magagawa sana ako ng cake para sa laga ko. Pero, huwag na lang muna, hindi pa yata ako makapagawa. So, ayan, nakita ko na po sa inyo yung paano inopera yung appendectomy. Ayan. Removal of the appendix, called appendectomy, is performed when appendicitis is suspected. Right lower abdominal pain, fever, and elevated white blood cell count are common symptoms and signs of appendicitis, which usually occurs when a blockage develops between the appendix and the intestine. This leads to infections, swelling, and distension. If the appendix is not removed, it can lead to a life-threatening perforation or rupture. The most common treatment for appendicitis is appendectomy, which is almost always performed on an emergency basis. Laparoscopic techniques require only tiny keyhole incisions or puncture wounds. To get inside your abdomen, your surgeon will make a small keyhole incision near your belly button, known as an umbilical port, with a tube called a trocar. Gas will then be pumped through this port to puff up your abdomen so its contents can be viewed more easily. Next, your surgeon will insert a laparoscope through this port. The laparoscope is a thin tube with a tiny camera on the end of it that projects images onto a monitor to guide your surgeon's work. Using the laparoscope, your surgeon will examine images of your appendix on the monitor to confirm that it's red and swollen. If your appendix needs to be removed, additional ports will be created. Your surgeon will pass surgical instruments through these other ports to grasp the appendix. Another instrument will be used to separate the appendix from the intestine and close the ends with staples. The appendix will be placed into a specimen bag and removed through one of the ports. At the end of the procedure, the laparoscope and surgical instruments will be removed. A port valve will be left in place briefly to allow the gas to escape from the abdomen. The incisions will be closed with sutures, followed by skin glue or skin closure tape. If your appendix can't be removed laparoscopically, your surgeon will switch to an open procedure. Reasons for switching to an open procedure include an extensive infection or abscess, a perforated appendix, which means there's a hole in it, obesity, dense scar tissue from previous abdominal surgery, difficulty viewing the organs with the laparoscope, and bleeding problems during the operation. An open appendectomy is done directly through a slightly larger abdominal incision over your appendix, or through a lower midline incision as needed. The surgeon will tie off the appendix with sutures and remove it.
Then the incision will be closed with sutures or staples. Craving after